sa ating lugar, si Host Cherry. Ay, nako guys, akala nyo ba na hindi makakarating dito sa Host Cherry? Pasalamat tayo, kinasal si Ken at saka si Gea. Kaya nakapunta dito si Host Cherry. Pero welcome sa Mulang North Cotabato. Ilang taon nang magkasintahan si Ken! Dahil hindi tama ng isa ka ba? Suda eh. Hindi ka na pwede na daon ka na kaisa. Okay, Ninang, ano pong pangalan? Maribel. Ninang Maribel, kamusta po ang selebrasyon ng buwan ng wika? Charna. Ano nangyayari dito sa vlog? Saan? Wait lang. Parang ang aga pa ng duty. Ang aga mo. Saan ka galing? Iba yung anong meron? Kumain ka na ba, sis? Natalang abi ko ho. Natalang ka. Wala lang. Kasal mo na. Naka-green ka kagain na. Oo. Nag-inis ka? Che, kaya pagkatapos hindi kami manghimos. Che, kaya pagkatapos hindi kami manghimos. Grabe ang outfit niya, no? Your name, ma'am, you're so sexy. Anong pangalan? Daniela po. Daniela, ikaw yung nagpa-picture sa akin kanina, no? Yes po. Sabi ni Daniela, mapicture ako kay buntis. Ako buntis. Mukhang hindi naman buntis. Busog na buntis. Buntis ka? Yes po. Mga ilang buwan na? 3 months po. Okay. Pwede mo ba kaming maturuan ng tip para mabuntis agad? Siyempre, arak permintibana nyo eh. Oo naman. Arapin mo ng tiyang na. Okay. Palantawa ako sa picture ka. Ay, ang ganda naman. Parang dalawa ang buntis sa'yo. Ay, Oo, perfect kayo na. Biyapan. Oo, kita. Side view ba ya? Side view ba ya? Oh, tinduha ang busog. Congratulations. I'll see you later. Dahan-dahan ka mamaya, ah. Touch by touch. Oh, feeling ko pwede itong kasama nung dalawang naka-block. Gumaganon. Pwede ka rin. Pwede, sasayaw, mga dancers eh. The answer is, touch by touch. Sino bang hindi nagsayaw nung Pasko at New Year ng touch by touch, di ba? Pwede mo ba kaming pakitaan ng touch by touch? Ay, ginoo ko. Ay, ginoo ko. Paupuin natin dito si Sir. Tumayo agad. Okay, upo ko dito. Sound system. Ay, wait, alam niya na sabi niya? Sa sound system daw siya. Okay lang yan, Sir. Dadagdagan natin yung music mo ngayong araw. Mary Joy, may asawa? May anak. Ay, gusto ko yan. Okay. Handa ka bang maging ama? Handa ka bang maging ama? alam mo yung naging supplier ka lang ng kasal
ni Kenneth sa ni Jea. Tapos, wala naman akong ginawa mo. Nagsaksak lang naman ako ng wire doon. Okay. Pero pag ganun, paano pag mahal mo yung isang babae, pero isa siyang single mom, mamahalin mo pa rin ba siya? Yes. Yes. Oh! Eto, wait, nakalika ka dito. Paano pag ganito? Paano pag mahal mo siya, pero... Ano? Ano? Kunwari, nalasing si Shan. Nahubog siya. Tapos, ano? Okay, nahulog sa dali. Kanang, ikaw lang ang naang makatabang sa iyaha. Nako! Asa ni mo dalon si Shan? Sa iyang asawa. Shan, may asawa ka? Wala siya'y asawa. Okay. Wala siyang asawa, single, nakita mo sa isang inuman. Saan mo dadalhin si Shan? Sa iyang mama. Okay. Then, paano mo ihahatid si Shan sa iyang mama? Iuli na ko na yung... iuli na ko na yung... Nga nung mama ka kasi ang mama! Dali lang! Excuse me, namali! Namali! Saan mo hihilutin si Shan? Sa? Sa tiik. Sa tiik. Okay. Thank you so much. Hello to you. Good morning. What's your name? Graduate. How old are you? 20. Ay, pareha kayong nakaputi. Ah! Shan, gusto mo ba ng mahaba ang buhok o maiksi? Exit. Ay! Ikaw talaga ang black sister! All the time! Pinahirap. Ikaw pala ang gusto. Nakainis. Okay. Anong favorite color mo? Black or white? Well, Kuya, kilala mo ito? Magiging isang gamit siya ng isang nagtatrabaho sa sound system. Anong gamit siya? Sumagot niyo, ano sumasagot ng mixer dyan? Anong gamit si ate? mixer. Talaga nag-isip ka, ano? Okay, mixer. Bakit mixer? Para tulak-tulak. Ay, tulak-tulak ka naman. Okay, okay ka na dyan ka lang ate ha. Halika nga dito. Eto naman, model to ng... Oy! Okay, Shan, tingnan mo siya. Tingnan mo siya. Shan, Shan. Kung naging magkaklase kayo, anong pangalan mo? Krisha po. Ni Krisha. Anong gamit sa school ang ipapahiram mo kay Krisha, Shan? Papel. Ano? Papel. Talaga nag-iisip ka siya, ano? Bakit papel? Wala ka na nakuha sa buhay. Okay. Kanina, meron yung female, ano yun, saan na yun? Yung number 1? Si Mary Joy? Na noodles ang pwedeng may offer sa'yo. Pangalawa, yung nanghihilot ng paa. Pangatlo, yung nakaputi. O itong kaklase mo na bibigyan mo ng papel. Sino sa kanilang apat, magbigay ka ng dalawa. Pipili ka ng dalawa. 1, 2, 3, or 4. 2 numbers. 3 or 4. Alright! 3 and 4. Ang galing din nito ah. Halika dito, 3 and 4. Okay. At of course, sir, meron akong wild card. Sir, eto talaga yung ano eto talaga yung mixing. Sir, sabi niya kanina, willing daw siyang maging mixer. Kahit na itulak-tulak mo daw, okay lang sa kanya. Okay lang ba sa'yo? Hindi pwede, take in a right time.
Hindi naman ito. Okay, eto ha. Uy, hindi ka nga dito. Wild card. Ako pala tapos. Okay. Imamasahe ka ni wild card. Gagayahin ng dalawa. Okay, wild card. Dito ka bababa mo yung, hindi magsiselos yung ano. Alam niya, hindi ka mabubuntis eh. Ito ka na nga. Okay, eto na. Alright. Imamasahe mo ngayon si Sean. Okay, 1, 2, 3, and masahe. Girls ha, ganun ha. Okay. Thank you so much, Wildcard. Napakamasunuri ni Wildcard, ano? Thank you so much. Female number 1. Gayahin ang ginawa ni Wildcard. Yan ang masahe ng Wildcard number 1. Parang pupunbuhan ka pagkatapos, ano? And next is, sir, anong pakiramdam? Smooth lang. Smooth lang. Tingnan mo yung bata. Alright, next one. Ito naman. Female number 2. Okay. Kamusta naman ang masahe ni female number 2? Siguro mag-wire. Ay, talagang may bet siya. Kung pipili ka, female number 1 or female number 2? Hindi na po kasama si Wildcard. 10 lang po si Wildcard. 1 or 2? Wow. Gusto mo talaga si 1? Pag masahe niya lang. Okay. Reg, pipili kita. Pinipili kita, sabi niya, siya rin kinili. Pinipili kita dahil Masarap kang magmasahe. Sa... wait lang, sabi ko magaling kang magmasa. Bakit masarap? Bakit masarap? Sean, maraming salamat dahil na-appreciate. Reg, ganito gagawin mo ha. Gagayahin mo to. 1, 2, 3, and yakap. Okay, thank you so much. Best friend talaga. Panalo ka naman. Dito ka dadaan ha sa 1, 2, 3, and let's go.